Napakasimple lang. Hi guys! Welcome to another episode of MasterChe. Before we start, please don't forget to like and subscribe. Today, ang gagawin po natin ay baked chicken. Napakasimple lang ng dish na ito guys. At syempre, as usual, masarap. Ang una lang natin gagawin ay, syempre meron tayo ditong chicken. One whole chicken na pinahiwa ko na. Ngayon, lalagyan lang natin ng salt. And pepper. And then, lalagyan din natin ng paprika. Ito ay sweet paprika. And then, imimix lang natin. Ngayon, lalagyan natin ng flour para kumapit lang yung ating mga seasoning. And then, mimix lang natin ulit. Pwede nyo munang iwan ng 1 hour para mas lumasa ang ating mga seasoning, or pwede rin i-overnight nyo para mas masarap. Ngayon, ipa-fry na natin siya. Ngayon, maglalagay na tayo ng butter. Ipapa-brown lang natin ang ating chicken bago natin i-bake. Ayan, medyo nagba-brown na siya. Para mas masarap ang ating chicken. Ngayon, ito na ang ating chicken. Na-fry na natin. Gagawin naman natin ang ating sauce. So, meron pa tayong natirang butter dito. Lagay lang natin ang ating mushroom. Sautay ko lang ng konti ang ating mushroom. Yan, habang sinosotay ko ang ating mushroom, gawin muna natin ang ating sauce. Meron ako ditong cream of mushroom. Lalagyan lang natin ng water. Haluin ko lang. And then, meron din tayong 1 cup ng yogurt. Halo lang natin sa ating cream of mushroom. Ngayon, isasalin lang natin sa ating mushroom. And then, ibabalik lang natin ang ating chicken. Yan. Mix lang natin sila. Isa to sa mga favorite na niluluto kong dish pag nagpapadali ako. Dahil napakasimple lang. Pwede pa natin dagdagan ng water. Ngayon, okay na ang ating chicken. Papatayin na natin para ito'y ma-bake na natin. Sasali na natin sa ating baking dish. Lagyan lang natin ng rosemary. I-bake natin siya ng 30 minutes. Yan. Siyempre, lalagyan natin ng cheese para mas malasa ang ating baked chicken. Kahit na anong cheese na prefer nyo, pwede naman. Ayan, ngayon, i-oven na natin ang ating baked chicken. Na-preheat ko na ang ating oven at ang kanyang temperature ay 175 Celsius. Ngayon, ilalagay na natin.
Babalikan natin after 30 minutes. Much later. Narito na guys ang ating baked chicken. Ngayon, titikman na natin ang ating baked chicken. Gusto ko yung malaman. Ito na lang. Siyempre, gusto ko ng sauce and the mushroom. Sobrang sarap guys ng ating chicken. Napakasimple lang gawin, pero napakasarap, promise. Masarap din siya sa rice, sa bread. Sobrang sarap at sobrang dali lang. Pwede ko yung gumamit ng ibang parts ng chicken kung gusto nyo. Pwede kayong gumamit lang ng breast kung gusto nyo. Or pwede rin chicken fillet para walang buto. Gusto ko lang batiin ng happy birthday si Jana. Happy birthday, Jana! And sana happy naman ang birthday mo kahit pandemic. Sana guys, try nyong gawin sa inyong mga bahay ang ating baked chicken. Napakasimple lang. Saka hindi siya nakakasuya. Siguro dahil sa yogurt. Ang ginamit nating yogurt ay plain yogurt lang. Sarap guys. Sana nag-enjoy kayo sa ating video today. And sana wag nyo kalimutang itry na gawin sa inyong mga bahay. And please don't forget to like and subscribe. Don't forget to click the notification bell para every time may new video ay ma-notify kayo. Thank you so much guys for watching and God bless you all. Bye!